Hey guys, good morning. Time check it's 6:33. Dito tayo sa Bulacan. Punta tayo sa Gabaldon, Nueva Ecija. At dito tayo tumaan sa Plaridel Bypass Road. Ang ganda ng daanan, ang bilis lang. Gusto ko sana i-drone shot ito, kaya lang parang ang hirap puminto. And guys, may signage na to the right papunta ng Cabanatuan, so doon tayo pupunta. Gamit lang kayo ng Google Maps para mabilis yung daanan nyo. And andyan na yung arko ng Nueva Ecija. Ito muna tayo, pa-picture tayo. Hey guys, good morning! Welcome back to my channel. Welcome dito sa Nueva Ecija. Dito tayo ngayon sa Nueva Ecija. So originally Gabaldon yung pupuntahan natin, pero dahil sobrang aga pa, ikot tayo sa Gapan, yung mga tourist spots dito sa Nueva Ecija. Tingnan natin, isa-isayin natin. Hopefully makadami tayo. Pahinga lang muna saglit, masakit na sa sweat ka sa likod. Tara, tuloy na tayo. Diretso na tayo ng Gapan. Grabing lapit lang nung arko ng Gapan dun sa Nueva Ecija. Kakatamad na uminto. Dire-diretso na lang tayo. Andito na tayo sa Gapan, sa sentro. And hanapin natin yung Tagpuan sa Lumang Gapan. Guys, andito na tayo. Parang vegan style. Medyo naubos yung oras ko kakaikot-ikot. And traffic sa sentro. So hanap tayo ng spot dito. Medyo madulas lang yung daan, so bagal-bagal lang tayo. Tara, dito tayo. Solo natin yung lugar. Hey guys, welcome dito sa Tagpuan sa Lumang Gapan, dito sa Nueva Ecija. So para siyang vegan talaga itong place na to, and mas romantic sa gabi guys. Ilaw, tapos Oak Street, diba? Mas romantic sa madaming mga upuan dito. So kung may kadate kayo, perfect spot to, lalo na sa gabi kasi ang gaganda ng mga ilaw dito pag binuksan. Gloomy day pa rin, so kung naman sana tayong ulanin, tara, drone shots.
rin tayo. Tara, sa Gabaldon. Let's go! Nasa 75 kilometers pa mula Gapan to Gabaldon, so mahaba-habang biyahe pa to. Dapat pala gabi na tayo nagpunta ng Tagpuan sa Lumang Gapan para mas maganda. Gamit lang kayo ng Google Maps para sa mga bypass route kayo idaan. Gaya nito, solong-solo lang natin yung kalsada. Nasa Port Magsaysay tayo dito sa Laur, Nueva Ecija. So far wala namang mga checkpoints and solo pa rin natin yung lugar. So puro ahon dito. Hey guys, pahinga ulit. Dito na tayo sa Laur. So puro ahon tayo kanina and ngayon naman ay pababa na. 28 kilometers na lang yung Gabaldon, so malapit na tayo. Sana wag munang bumagsak yung ulan para makapag-drone tayo doon. Ang ganda sana i-drone shot dito sa taas. Kita yung mga sea of clouds tsaka overlooking. Pero dahil base to, Port Magsaysay, hindi tayo pwede mag-drone dito. Ayan, may signage to the right, Gabaldon. So tingin ko malapit na tayo. Ganda ng daan dito. Pwede kayong mag-top speed. Pwede pumuntang Gabaldon? Pwede pumuntang Gabaldon? Yung may arko po? Opo, may eagle. Rizal po. Sa Manila? Opo. Opo. Talban po. Ako. Thank you, sir. Checkpoint dun sa Metro. Pero tinanong lang naman kung saan tayo galing and pinicturean. Ito na pala yung arko. And ayun na yung eagle. Tara, dito tayo ito. Hey guys, so ayun, finally nakarating na tayo dito sa Gabaldon. Tara, drone tayo kasi baka umulan. Let's go.
Solid yung mga dinadaanan natin, grabe, ang ganda ng view, sarap pang long ride. Tara, lunch time na. Batsin na tayo dito, tapos hanap tayo makakainan. Let's go! Ito guys, pag dinire-diretso natin tong Gabaldon, mapupunta tayo sa Dingalan, Aurora. Experience lang natin tong kalsada, tapos tignan natin kung may makakainan tayo dun. Wala akong makitang mga kainan. Balik na lang tayo dun sa may tulay, meron dun. Hey guys, so andito tayo sa may tulay. Drone shot na tayo habang di pa umaambon. Ang sarap tumambay dito, grabe, ng mga naliligo. Sarap maging bata. Lunch lang tayo saglit dito sa may tulay, may nakita akong kainan, and then punta tayo ng Bungabon. Tara, tignan natin kung anong makakain dito. Let's go! Yan, dito tayo kakain sa Leyasan Food House sa may tulay. Order natin pork silog and fresh buko shake. Hey guys, so yung kaka-lunch lang natin, grabe solid. Pork silog 65 ang mura, tapos yung buko shake sold. Tara, tuloy na tayo sa Bungabon. Bali, puputulin ko na yung video dito. Watch nyo yung part 2 sa ating Nueva Ecija ride. Bye bye muna.